Oh my God, shout out! Welcome Wilma Vlogs and Jeannie Young Vlog. Kakain kami ngayon ng pansit. Pansit, ano to, pasta. Dahil yung ilis sa white na Nag-take 3 tayo. Pagdating ng take 3, yung loading. kasi pinindot mo kasi. Oo, hindi, ganun talaga. Pinindot mo kasi. Talo, ganun nila yung anong pagkain pakito. Kain po tayo ng pansit. Pasta to, hindi pansit. Huh? Pasta. Basta ba ito? Bakit ganito yung pansit? Pasta. Ang ginamit nila is pasta. So ano pa ito? Pasta law. Pasta lang. Pasta law, hindi ito pasta Italiana. Basta. Ayan na, hindi na ako marunong hawak ng Palatang hindi marunong kumain na at naka-chopstick. Dapat kamay. Pero pag ginamay ito, kanina pa daw tapos. Kaya nga. Kain po. Pilipino yung kausap ni Kuya mo. Ang dami ng Pilipino dito sa trabaho. Talaga? Hindi tayo pinapasok. Dapat yun. Ay, pero Sabi doon nila, sa grocery mayroon. sabi nila, bakit hindi na lang magpais si Jane? Naku, hindi pa iiwanan ng ano yun, ng ako. Then uuwi mag-isa. Lalo na magpa-quarantine. Sarap ka, no? Hindi lalagay silang ano. Ang pampasarap. Oo. Bakit mo naman yan? Hindi ako nakanyan. Mula 15 hanggang 28, 29, aming pagsasama. Ito, Ano binili ni Kuya? mahal ko sa kanya. Hindi ba kamay? Wow. Bakit tayo lang ang kakain? Ha? Kuya. Ayaw niya. Mamantika. Bawal sa kanya mamantika. Sarap. Sarap. Ayan o. Bakit hindi mo pa... Kasi tayo na lang tanghapunan mo sa gabi. Bakit hindi mo pa na-post yung mukbang mo sa bahay? Ako napapamitan ako. Kakalimutan. Oo. Umiris ko na takpan mo rin hati na tayo dito. So ito, Panghapunan mo na yan. Yan. Ay pa. Ha? Dali ako na. ano na. Kasi hindi mo mabot-abot, no? Guys, hati daw kami ni Ate Wilma sa Hating kapatid. kasi hindi daw niya maubos-ubos. Kaya pagbigyan natin. Sarap na sibuyas ng mga malaki. Nani? Maamoy. Yun ang gusto ko kayo. Ay, naamoy ko. Oh. Sarap mo. Tapos, Uy, yung pan... Buti naman ako, hindi pala kumain dito, no?
Sarap. Inspection talaga sila, no? Ganyan. Dati kaya, nakapag-trabaho ako ng ganyan, diba, since baby, sa Iligan. Iligan. Hmm. Doon ako na-assign sa mga pambata. Since baby ko pa nun. Hmm. Sana nag-ano ko, sana sinabi niya, iwan ka na lang dito. Hindi nga pwede yun. Paano takot kasi mo yung amo mo? Takot mo yung mag-isa. Tapos magkakwarantine pa siya, lalo na mag-isa. Wala ko. Kaya hindi ako pwede mag-iwan. Parang, Naku, magsawa talaga ako sa pag-uwi sa Pilipinas. yung biyo ng motora, yung biyo natin. Ano? Dito yung pakabiyo, ang pinakabiyo natin dito, sotahon. Ay, napapansit na pala akong bukas. Bakit? Hindi, sarili namin. Ah, bukas na ba? Oo. Ano ka pag sa bukas? 16. Ano ka? Ah? Guys, 30th anniversary na pala nila ni Ate Wilma bukas. Kaya, kaya pala nagpapansit ka ngayon. Bukas magpapapansit din ako. Pangit ang buko. Napapangitan ako sa buko. Agad tayo ngayon kasi nga hindi ang haba ng nilalakad natin. Oo, saka hindi. Type ko talaga mahaba buko. Kahit mahaba or maiksi yung buhok mo, maganda ka pa rin. Huwag mo kasing isipin na hindi maganda yung hindi bagay sa'yo. Kasi bagay Hindi nga, lalo na ulaan kong bakit ko mahaba. kahit magpakalbo ka, bagay pa rin sa'yo. Nagpa-settle na kaya ako nag- nakita mo yung pinikula ng Jack and Jill ni Sharon Cuneta. Nung nagpagano si Sharon Cuneta, nagpagano din ako ng buhok. Shit. Ay, yung yung Jack and Jill. sibin-sibin yung Oo. buhok na. Si Herbert Bautista. Palagi ako Kasi idol ko si Sharon Cuneta. Ako din. Ka-birthday ko rin yun. Yun lang. Pero anniversary mo pala bukas, no? Oo. Dapat nagsimba pa. Wala akong simba. Ano ka ba? May mag-i-edit, mag-ano ako sa kanya, mag-i-edit ako ng mga picture natin dalawa. Tapos, Dapat pinaano mo pala para i-premiere natin bukas. nalimutan ko nga talaga mag-print. Tanong tayo kaya ba? Wala ka na nga. Uuwi ka na, ididiretso ka na nga namin sa bahay. Hindi ka pa bumili ng gulay. Anong pinabibili sa yung gulay dyan? Ano meron dyan sa loob? Manguhula ka, di ba? Hindi ako, sabi mo lang, hindi ako makabili kasi hindi ko alam kung anong gulay bibili ko. Bukas na lang, te, ano ba gusto mo? Saka malakas ang ulan, te. Ano nga bang Ano nga ba? Ano nga ba, mahal kita? ano ba yung bibili kong gulay? Alam mo ba? At ano? Kaya din stop mo na yan. Bye! Finish na kami. Thank you for watching. Please subscribe. Ganun lang kami, no? Ma. Ganun lang doon sa may camera. Para... Ay, Thank hindi. you for watching. Kapit mo pa.